Ano ba yan? Pag adobong pato, may sabaw ba yun? Saka meron pala kaming kasamang artista yan, si Bimbol Rocco. Ayan. Guys, naligaw lang to sa amin. Yan. Si Bimbol Rocco. Guys, ito po Editor Campo. Ayan po ang nangyari sa kanya ngayon. Yo, what's up mga kapanood? Magandang umaga. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa bahay ng mga pinsan ko. Wow, mga galing Maynila rin po to. Baling Marikina, Pride. Yes. Okay, bago tayo mag-umpisa mag-vlog, magpasalamat tayo kay Papa God. Nabigyan tayo magandang buhay, lakas at biyaya sa araw na to. Okay guys, interview natin yung mga galing sa Marikina. Yes. Ayan o. Ay, susunod naman ito. Makilabas ka. Ayan guys, ganito po yung sistema po nila pag galing silang Maynila. Ayan, ang saya-saya nila. Kainggit, ano? Di ba? Okay guys, meron pala tayong isang ano. Ayan o. Yes. Ayan, galing nga barangay ito. No? Kuya, luto na to, no? Yan. Kunin ko lang yung ulo. Ayan, galing ito po ay galing Maynila pa itong bangus na to. Ayan. Okay, lo. Maynila. Bilang manggayid. Iran. Sabi ko, mas gusto na Okay guys, may kasama kong isang matinik na vlogger. Dito pala si Pugong Biyahero. Ayan o. Nakita niyo ba? Pugong Biyahero ng Masbate. Sa Davao ngayon. Ganda na mo ito Bluetooth ko. Ayan guys, mamaya-maya lang. Maliligo ba kayo sa dagat? Hindi ata, no? Malabot na ba? Linggo na lang. Ayan. Shoutout kayo uli. Galing Maynila ito, bakasyonista dito. Saka meron pala kaming kasamang artista yan, si Bimbol Rocco. Ayan. Ayan guys, naligaw lang to sa amin. Yan. Si Bimbol Rocco. Ang yung lingkod, Bimbol Rocco. Oh my God! Guys, ito po Editor Campo. What? Ayan po ang nangyari sa kanya ngayon. A few minutes later. Okay, kaya ngayon kukuha raw kami ng pato. Dito lang sa kabilang burol lang. Pero medyo packet to kasi ito ay paanan ng bundok dito sa kanilang lugar. Sarap, magang-maga. O, time check po tayo. Ayan guys, okay. Nandito kami sa kamag-anak ng misis ko. Magbibigay daw siya ng pato, 4 para pang birthday. Ayan guys, ito yung bahay rito. Ito yung masarap pakinggan. Ayan, buhay probinsya po dito sa kanila. Ayan, o. Okay, diba? Buhay probinsya. Ayan guys, hingal kabayo ang inabot natin. Ayan, o. Ayan guys, ayan yung magiging pulutan nila mamaya. Yan, pato. Yan yung mga lalaki, bibigay yan kasi hindi namang pakain ka lang dyan. Hindi naman mangingitlog yan eh. Yan. Alderitang pato, ang masarap dyan. Yan. Ayan guys, diba? Isa. Oh, hawak. Pare. Isa. Ayan, pakain.
Official ang birthday ko, pato pa. Ayan oh, maganda ng manok niya rito. Ang gugulang talaga. Napaporsyento na. Ayan. Ayan. Pangalawa. Ayan, oh. Ang mga ito, ingay lang ng manok or pato. Walang marinig mo rito. Aso. Ano ito? Black chicken yan? Girl. Black chicken ito? Ay. Ayun. Galing sa ano pa yan? Galing sa Vietnam ba o ano? China? Kami niya Chinese eh. Oo. Ito yung tatay nila yan. Tatay nila yan. Hindi pwede. Yan na talaga ang ano eh. Ayan o. Yan ang pinanggalingan. Hindi pwede nga. Ito babae. Babae. Ito babae. Ito lalaki. Lalaki malaki. Ito ba yung nakadakudot? Ito. Ano? Manok. Ano yung black chicken? Di ang ano niyan, Laman yan. laman niya puro itim. Malapit. Manidisgrasya ka. Alam na alam. Dito tayo. Dito. Ayan o. Ayan o. Kita mo ako. Alam na alam niya. Ayan mo nang nuhulihin siya. Ayan o. Maiksi kasi kamay ko eh. Maiksi ang kamay ko. Mahaba kamay ko. Huli na yun. Ilang partido sa maiksi ang kamay eh. Ayun o, lalaki. Ayan o. Ayan o, makasa mo. Partido pag mahaba kamay eh. Ano ba yan? Pag adobong pato, may sabaw ba yun? What? Hindi ko kalibre. Ayan guys, pauwi na po kami. Hindi po kakatayin yan. Naalagaan namin sa Maynila. Ayan. Kaparamihin namin sa Maynila. Okay guys, okay. Pauwi na po kami. Tapos na po kaming ganito lang dito ang buhay sa probinsya. Oh. Hindi ka bibili. May napababa na eh. Bibigyan ka lang. Pupunta ka lang sa mga kamag-anak mo. Bibigyan ka lang. Ganun ang pag hindi ka madamot, hindi ka pagdadamutan. Ganun lang ang ano dyan. Ang kalakaran. Kaya nga may kasabihan niya, di ba? Kung bakit wala kang ipon, Joey? Kasi hindi ka kuripot. Tinamaan ako doon. Ang kasabihan, kaya wala kang ipon, hindi ka kuripot. Marami kang ipon, kasi kuripot ka. Yun lang yun eh.